sa mga kultura sa ating mundo ay naniniwala na ang mummification o ang pagpipreserba ng katawan ng yumao ay isa ring simbolo ng katayuan o ang estado sa buhay. Ang pagmamamified ng isang katawan ay gumugugol ng napakahabang oras at kinakailangan ng labis na tiyaga at pagtitiis. Kaya naman ang prosesong ito ay hindi basta-bastang isinasagawa. Kaya naman sinasabi na ang labi ng mga tao na napanatili sa mahabang panahon sa pamamagitan ng mummification ay isang indikasyon na ito ay ang taong lubos na hinahangaan, ginagalang at talaga namang pinahahalagahan na maging sa kanilang paglisan ay talaga namang sila pa rin ay pinakaiingatan. Kaya naman mga katinagalog, samahan nyo ako at ating tuklasin ang misteryo kung bakit si Lady Di ay ang naitanghal na ang pinakamagandang mami sa buong mundo. Bago po tayo ay magsimula, huwag pong kalimutang mag-subscribe. I-click ang notification bell. Piliin ang all para araw-araw ay updated sa mga video yung inilalabas ni Tinagalog. Maraming salamat po. Nang taong 1971 ay hindi sinasadyang nadiskubri ang isang kamang-hamang archaeological site sa buong mundo. Ito ay nahukay ng mga manggagawa sa lalawigan ng Hunan sa bansang China. Habang ang mga ito ay nagpapahinga upang makapanigari Mula sa kanilang paghuhukay ay nagulat na lamang sila nang ang kanilang hawak na posporo ay biglang nagsindi dahil sa pagsapog ng tila malamig na hangin na nagmumula sa kailaliman ng burol na tinatawag ng mga lokal na mamamayan na ang guihyo ang o sa salitang ingles ay ang ghost fire. Ang scientifico ay ipinatawag upang alamin ito at kung saan ito maaaring nagmumula. Paglipas ng mga ilang taon ay sinimula na nga talagang hu kain ang borol sa tulong din ng isang libo at limang daang mga voluntaryong estudyante na nasa kanilang high school hanggang sa matuklasan nila ang isang arkeohikal na lugar na naglalaman ng tatlong detalyadong libingan ng pangmamayari ng mga manggagawang sibil na nagngangalang silikang. Ito rin ay may hawak ng titulong Marquis of Dye at ang dalawa pang libingan na naglalaman ng kanyang asawa na si Lady Dye o Sing at ang kanilang anak. Ang pamilyang ito ay nabuhay sa panahon ng dinastiya ng Han. Ito ay ng ika 206 BCE. Ito ay umabot pa nga hanggang 220 CE. Ang labis na nakakahanga sa mga na-discovering mga libingan ay ang labi ni Lady Di dahil ito ay sa napakahusay na pagpapanatili sa katawan nito. Kaya naman ito ay ang binansagahan na ang pinakamagandang mummy sa buong mundo. Ang, ang Mummy Diva na pag-alaman ng mga archaeologists na bukod sa mga lagayan ng labi ng mga pamilya mayroon ding mga lagayan na nagtataglay ng higit sa isang libong mahahalagang bagay na kanilang dadalhin para daw sa kanilang kabilang buhay. Ang mga bagay sa loob ng libingan ni Lady Di ay kinakitaan ng kasaganahan. Kaya naman, ang pinakamagandang mami ay binansagan din na ang diva mami. Ang ilan sa mga bagay na natuklasan ng mga mananaleksik at eksperto ay isang daan magagarang kasuotan na gawa sa silk. Isang daan walumpu at dalawang piraso ng mamahaling lacquerware kasama ang iba't ibang pangpaganda at mga beauty accessories. Hmm. Natagpuan din sa libingan ng Lady Sidai ang 162 na estatwa na inukit sa kahoy na sumasagisag sa bilang ng kanyang mga tagapaglingkod ang iba pang mga bagay na ipinadala ng pamilya Day upang matiyak na ang kanilang kamag-anak ay masisiyahan at magtatamasa ang kasaganahan maging sa kabilang buhay. Kasama rin ang iba't ibang mga binarnisang kahoy at kawayan na gamit sa kusina. Kasama rin sa mga nakita ay mga lutong pagkain, mga lalagyanan na puno ng alak at mga ugat tulad ng ugat ng lotus, beans, maging mga prutas at kahit pagulay. Matatagpuan din ang kaibig-ibig na tasa na may disenyo ng ulap na nakaukit na nagsasabi na maaari bang uminom ka. Ang iba pang mga pangangailangan sa kabilang buhay na pinaniniwalaang makagagaan sa yumaong mga pamilya. Kasama rin sa kanilang pinaglibingan ay ang mga instrumentong musikal, mapa at dalawampu at walong libro patungkol sa medisina astronomya at buhay espiritual. Ang mga labi ng asawa at anak nila. Lady Di, ay sinasabi din daw na posible na kapatid ng kanyang asawa ay hindi naman napanatili ang katawan. Sinasabi na ang dalawang maharlika ay mas ng pumanaw kaysa kay xianxue. Ang kanilang libing ay hindi mahusay na pinagplanuhan. Ang, ang medikal, medikal na pag-aaral. Mahigit dalawang libong taon na ang nakalilipas. Mula nang si Lady Di ay pumanaw. Subalit nakabamanghana ang labi nito ay nakuhanan pa ng mga sayantipiko ng exact datos kung papaano ang naging pamumuhay at nalaman din nila ang dahilan ng kanyang kamatayan. Ito ay tila ba ginawa sa isang modernong katawan ng yumao nang ito ay kanilang i-autopsy. E Nagawa ng mga sayantipiko ang isang kompletong panloob na pagsusuri sa kanyang katawan. Ayon sa ginawang pagsusuri kay Lady Di, ay naglalaman ito ng isang daan tatlumpu at walong binhinang melon na ayon sa mga mananaliksik ay isang indikasyon na malamang itong si Lady Die ay pumanaw sa panahon ng tag kung saan ang prutas na ito ay masagana at binawian ng buhay ilang oras lamang pagkatapos nitong kumain. Natuklasan ng mga pathologists na si Lady Die ay may iniindang sakit mula sa iba't ibang impeksyong parasitiko na momuo din ang kanyang dugo. May problema din ito sa likod at may sakit din sa atay. Sinasabi na ang sobrang marangyang pamumuhay at labis na pagkain ay siya rin mismo nakapagpaikli sa buhay nitong si Lady Di. Naniniwala ang mga sayantipiko na siya ay pumanaw sa tinatayang edad na limampu dahil sa sakit sa puso. Nagdusa din sa kirot itong si Lady Di dahil sa bato sa kanyang abdo na pumipigil sa daluyan ng kanyang abdo na siya naman din nagdudulot ng labis na sakit na maaring naging sadhi upang siya ay makardia arrest. Ang misteryosong pag-aayos kay Lady Dai hindi tulad ng na mga nato yung mga mami na natatagpuan sa sinaunang Ehipto at maging sa iba-ibang bahagi ng mundo. Ang labi nitong si Lady Di ay lubos at naging maganda ang pagpapanatili sa loob ng dalawang libong taon. Ang kanyang balat ay na Napanatili din ang kanyang buho. Maging ang kanyang mga pilik mata ay naroon pa. Ang kanyang mga paa at kamay ay kasalukuyang na ibabaluktot pa rin. Natagpuan pa ng mga mananaliksik ang type A na dugo sa kanyang mga ugat. Inilahad sa kanyang autopsya na ang lahat namang kanyang organ ay buo at mamasa-masa pa rin. Hanggang ngayon, ang mga siyentipiko ay hindi pa rin nalalaman kung paano napangalagaan ng mabuti ang katawan nitong si Lady Di. Ang init kasi at halumigmig sa paligid ng Yangtze River Valley ay hindi mainam na lokasyon para pangalagaan ang mga sinasabing katawan. Ngunit ang libingan ng pamilyang Di ay napailalim sa labing dalawang metro sa loob ng burol, kaya naman napanatili ang lamig sa kanilang mga labi. Ang katawan nitong si Lady Dai ay natagpuan na mahigpit na nakabalot sa dalawampung layer ng mga telang gawa sa silk upang mapigilan ang bakterya na maaaring maging sanhi ng pagkabulok ng kanyang katawan. Inihimlay ang kanyang labi sa apat na serye ng mga kabaong na may barnis. Ang nicho nito ay gawa sa kahoy na nagmula sa puno ng cypress. Ito ay binalutan pa ng uling at kawain na putik na may ilang dangkal pa ang kapal. Ang mga archaeologists ay nakakita din ng bakas ng mercury sa kanyang kabaong na ginamit bilang panlaban sa mga mikrobyo. Isa pang nakitang kakaiba ay ang katawan nitong si Jianxue ay natagpuang nakalubog sa isang banayad na asidik at mapulapulang likido. Pinagdebatehan ng mga siyentipiko kung ang likido ay inilagay sa kabaong upang makatulong na mapanatili ang kanyang katawan o kung ito ay mga mo ng tubig na naipon sa kanyang kabaong sa loob ng pagkakabaon ng dalawang libong ang lalim ng libingan at ang patuloy na magandang temperatura at kahalumigmigan ay malaking papel ang ginampanan sa pagpapanatiling sariwa ng katawan nitong si Lady Di. Hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin ang mga mananaliksik kung paano nga ba talagang napakagaling na napanatili ang kanyang labi. Lalo na at dugo at hindi embalming na tubig na likido ang natagpuan sa kanya pa rin. mga ugat. Ang iba pang mga libingan ng mga mayayamang mga chino ay nagtataglay din ng katulad ng misteryosong likido ngunit wala sa mga labi ang naging katulad ng pagpapanatili kay Lady Dai. Sinasabi na marahil ng pumanaw ang ginang, ang mga sinaunang mga mortician o mga embalsamador sa China ay nagawang perpektuhin ang kanilang pamamaraan. Napabalitaan din na isang klase ng likido ang ini-inject sa katawan nitong si Lady Di sa pagbabaka na ang labi ay umabot sa makabago pang henerasyon. Ang napakagandang pananatili ng labi ni Lady Di ay napatunayan lamang kung gaano siyang kamahal na mga taong nagsagawa ng proseso sa kanyang naiwang katawan ang kanilang buong pagtsatsagang pagsasagawa nito. Maging ang masusing pagpaplano ay sadya namang perpekto at napakahusay. Sa ngayon ang labi ni Lady Dai ay matatagpuan at maaring bisitahin sa si Hunian Province Museum sa bansa pa rin ng China. At yan ang kwento ng pinakamagandang mami sa buong mundo. Mga katinagalog sana po kahit papano ay may natutunan po kayo. Magkita-kita pong muli tayo sa mga susunod sunod pang makabuluhang ang mga talakayan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Wala po si Tinagalog kung wala po kayo. Huwag pa rin po kalimutang i-like and subscribe at pindutin ang all. Rout to 1 million po tayo, mga katinagalog. Sa inyo po, God bless, keep safe, and peace out!